Hello mga ka-mobile, welcome back sa ating YouTube channel. Pero bago natin sisimulan mga ka-mobile, i-click nyo muna ang subscribe button at notification bell mga ka-mobile. Ito ang camera ni Huawei Nova 8i versus Nova 7 SE. Kung makaikutan natin mga ka-mobile, maganda ang kuha ng Nova SE dahil sa kanyang screen display, pero mas maganda talaga ang 8i dahil ito ay naka 64 megapixels na. Okay, 19,000. 19,000. So guys, mo din itong bagong Huawei Nova 8i. So mo na niyang look guys. So for cameras with flash, mo niyang look guys. Pina HH diri sa back. Then iyang diri upat siya ka camera. Then na siya ay nakatata AI 64 flash. Ano siya, dual SIM Huawei. So na iyang SIM diri sa ubos, microphone, USB Type-C, speaker. Then yung camera sa front kay dual camera. So mani siya yung look guys. With yung fingerprint nasa side mounted. So nandun siya na with flash camera. So mani siya itong look guys. So itong 8i super camera supercharged summer campaign. So muna guys, yung size guys kay 161. So muna yung size hindi siya sa blurred yung kuhan yeah. Na 190 grams including the battery weight. Na colors niya moonlight silver, starry black, and interstellar blue. So ambot sa yung color murag green. Then display niya 6.67 Fhd Full HD Display. So 8GB 128. So 8GB 128 na itong device. Na 64 main camera, 8, 2 o 2 ka 2. So 4 tanan niyang camera. Then MIUI 11 based on 110. So check na to yung 110 sa settings. And, about info, check na to yung about info, about phone. So Android version, Android 10 siya guys. So may version 11. Then 4,300 mAh. So 66 watts plus kanang support charge siya guys. So fast charging na to. Then sensor, light sensor, digital compass, accenter, fingerprint. So sa 64 megapixel nindot na ni siya guys. Duha na siya guys, Nova 8 o Nova 8i. So same look lang sila. Gamay-gamay lag display ang kuan. 8. So Kirin 820e. So MIUI 12 8GB 128, 32 and 64 lang yung camera. Then sa battery 38 lang, blush gold lang available color niya. So muna ni siya ito ang latest ron guys ang Nova 8i.